sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Tingkapadyak all bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Paano ba? Shout out muna, shout out. Shout out bago kalat. Yo. Gusto ko kayo do. Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Tingkapadyak all bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Subscribe naman kayo dapat papilisin nyo lahat. Shout out mo to. Wala. Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Tingkapadyak all bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Shout out. Ayan. Gusto ko nga. Daming tao pala Gusto ko. Shout out. Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Tingkapadyak all bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Buti na lang, may libreng papansit dito. Uy, ba't video kayo? Yung nasiraan kanina. Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa
na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Tingkapadyak call bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Alright, ayun. Ayun, oh. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Tingkapadyak call bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Tingkapadyak call bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng